Ayan, hello world! So ngayon, mag-unboxing tayo ngayon. Kasama ang kapatid ko na si Richard. Kasi dumating yung kanyang niya data. Bonsai. Ayan, so mag-unboxing tayo ng kanyang bonsai. From Davao Del Sur. Yeah, from Davao Del Sur. Ang layo ng pinanggalingan. Tatanim na natin, guys. Tatanim na natin, guys. Oh. Push mo na. One eternity later. So ngayon, guys, tatanim na natin. Okay. So ito yung next, guys. Pangalawang mats natin. Small size, guys. A few moments later.